and it came, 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 and it Hi guys! Welcome back to his vlog! And for today's video, we are going to do the letting the person in front of me. Ay, ulit. Grabe. Hi guys! Welcome to his vlog! And for today's video, we are going to do the letting the person in front of me decide what we eat challenge. Hey. So without further ado, let's start the video. And 1, 2, 3. Let's get it. Let's go. So ano yung gagawin natin? Ano yung sasabihin mo sa cashier pag-order na I love you? I love you daw. Hindi, tanong mo, hi, ano yung huling in-order nila? So first step, tatanungin namin kung ano yung pinakahuling in order ng ng mas nauna sa amin. Yung sinundan namin. So ano yun? Tatanong namin kung ano yung huling in-order nung sinundan namin. Tapos kung ano yung order nila, yun din yung order namin. So yun yung yung rules ng challenge na to. So punta na kami doon sa sa harap para mag-order ng order nila, nakakainin namin. So yun, pumunta na kami. So at this moment, naglalakad na kami guys, papunta sa cashier para mag-order. So let's go! sa counter tayo pupunta. Ano saan counter tayo gusto punta? Dito Ikaw? Ate, kukunin namin kung ano yung huling order. Pero magkano yung huling order? Kung ano yung huling Yung in-order, pinakalas. yung pinakalas. Ano yung huling order nila? Huwag muna mo nang sabihin magkano yung Wait yan. Ano yan? Ryan, labas! 135. Sige, kunin namin yung huling in-order. Pang one person po ba yun? Yes. Tatlo po. Times 3. Nasa Joanna? Nang wala kaming clue kung ano yan. Basta sige. Sana Kung ano man PGL yan. 3 PS. Oh my God. Paano pala kung ano yan? $400. Yung wallet? Mabubusog pa tayo dito. Oo naman. Nakakabusog pa tayo. Okay lang ba kung antayin na lang natin? Sige na. Para surprise. Antayin na lang natin din para surprise. Number lang. Thank you. So yun guys, Na-order na namin. Hindi namin alam kung ano yung order na yun. Kasi sabi namin, hindi na lang nila yung Oh my God! Hindi ako nagra-rice! mapapasubo na naman siya oh. Kailangan ko, hindi naman sinabing kailangan kainin yung in-order, di ba? So nandito na yung in-order namin. Na order ng mas nauna sa amin. So ito na guys. Pwede naman na siya, pero ina-expect ko kasi chicken. Pero ina-expect ko kasi chicken.
Ako din or eh. spaghetti. Next, Hindi ako nagra-rice. expect namin kasi, guys, in-expect namin, chicken. Kasi lang, magkano na yun? 134. Yun. 134 isang order. Parang 402. So, yung order nung nauna sa amin is one person lang, kaya nag times 3 kami. Tapos, yun na nga, nandito na. May pineapple juice, merong Ice cream. mini ice cream, tapos burger steak na may Shanghai. May pagmamahal. Tapos yun lang. So, kakain na kami, guys. Wala kaninang umaga. Anong oras na? It's already 2:40 in the afternoon. And ngayon pa lang kami kakain. Hindi ko alam kung mabubusog tayo. So, Si Lester ko na. Hindi ah. Kanina pa yan kami kinukulit na umpisahan na daw. Hindi ah. Wala. so nagutom na ang lahat, kaya kakain na kami. So, ita-timelapse ko na lang. So, see you guys later. Hindi ako nagra-rice. Next, tatay. Babe, ano ginagawa mo? Mamaya pa. Babe talaga. May sarili na kami tawagan. Babe. Call sign. Pag date daw, hindi nagtatakot. Ay, ganon. Tawagan nagtatagal. Wala. Baby. Lalo. Mas Huwag lalo. yawan natin na ikaw. Ang dami niyo. So yun, nag-iisip sila ng call sign nila kasi Ayaw niya ng babe. Ayaw niya ng ano baby. daw sila ayaw ng niya ng heart. mag-jowa challenge mamaya. Meron na. Ketchup. Kasi ako. Coordinate. Tender juicy. Miss, ketchup ka ba? Bakit? Kailangan kasi ng hotdog ko eh. Dito lang. Dito lang. Ano ketchup hotdog? Joke lang yun. Tambalan daw nila ketchup tapos hotdog. Joke lang yun. Ano ka ba naman? Sugar. Sugar daddy. Sugar dad. Daddy. Daddy na lang talaga. Oh, wala kang pang tuition. Oh, wala kang pang tuition. Wala nang tuition. Ano? Hindi kailangan. Kailangan ko na magbayad ng tuition. First sem? Oo, first. Exam na, exam. Exam na. Tapos mo kayo sa Watson. Wait. Dito ka saglit. Alin? Ah, May papagawa tayong challenge kay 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 Dex. Dex. Nandun siya, no? Ayun yun. Ayun. So, may papagawa tayong challenge kay Dex. Yung papagawa natin is, Hanapin niya. so, dito tayo para hindi niya marinig. Kunwari, dito ka. So, yun, kunwari, nawawala siya, tapos, hanapin niya si mama niya, pero wala naman talaga dito yung mama niya. So, yun yung challenge. Hanapin niya yung mama niya dito sa supermarket. So, nandito kami sa SM Supermarket. So, pupunta na namin siya. Let's go. May papagawa ko sa yung challenge. So, ito yung challenge. Mag-ikot-ikot ka dito sa loob ng supermarket. Tapos, kunwari, nawawala ka. Tapos, hanapin mo si mama. So, ready ka na? Ready ka na? Basta mga 4 ganun siguro. So, game ka na? So, yun. Punta ka doon.
Kay Sugar Daddy. Wala. Kunwari may hinanap-hanap ka. Oo. Literal na naghanap ka ng nanay. Ikaw daw yung nanay niya. Damihan mo yung mama mo, ah. Damihan mo yung mama mo. Vlog takeover from SM Ordaneta to Silly Mall. Patawid. Buti na. So, kunwari walang alam si Dieter. Pero alam niya yung mga nangyayari. Yan. So what is up guys? Nandito na kami sa labas. Oh, pati sa bus. Hi! Mag-jowa challenge daw. Third wheel lang. Third wheel lang puta. Alam silang dalawa, sineseryoso nila, hindi naman sila mag-jowa. Ewan ko sa inyo. Tae-tae. Pero di ko kayang ikay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam Muli na alam kong hindi na nga mahal. They say into your early life, romance came. Hi, ako nga pala ulit si Dex. At ako nga pala si Danin Garan. At wala si Lester na kasama namin sa challenge. Nakahapon. So, nandito kami para sabihin namin yung opinion namin about doon sa challenge, kung ano yung kung ano nga ba yung positive and negative side nung challenge. So, let's start with Siyempre sa positive muna tayo. positive. Ano ba yung mga positive na meron sa challenge? Siguro number 1, kung mapapansin nyo pag mga magkakaibigan or ano, nagtatanungan yan kung saan kakain, madalas, oh, ano na, saan tayo kakain? Saan tayo? Ikaw Ikaw, bahala ka na. Ikaw bahala, ganun. Ikaw na kahit saan, mga ganon. Ah. So, at saka kung lalo na pag sa order ang usapan, anong order natin? Ikaw, kung anong order mo, yun na lang sa akin. Oo. Madalas sa Oo. barkada talaga ganun yung mga Relate. nangyayari. Oh, relate. Relate hashtag. Mm. Relatable. So, yun lang yung positive. Ano, meron pa. Meron pa. Ano, for example, kung gusto nyo rin ng thrill, ano, gawin nyo yung challenge kasi syempre, hindi nyo nga alam kung ano yung order. Wala yung- kayong clue. wala kayong clue kung ano yung in-order nung nasa harap nyo or yung nauna sa inyo, tapos yun yung orderin nyo. 'Di ba? Bahala kayo kung gusto nyo o hindi yung in-order. Basta take a risk. Oo. Tama ba? Yun. You need to take you need to take the risk kung ano man yung in-order nila. Yun na yun. Basta, Kung ice cream lang yung order nila, yun na yun yung... na yun. Tapos pag yun lang yung order nila, pwede naman kayong punta sa kabilang fast food. Kabilang fast food. Para yun na yung positive. Meron kayong thrill. Tapos, hindi kayo lagi nagtatanungan kung ano yung gusto nyong orderin. Ganon. As Surprise kasi yun. As in, ma-challenge ka talaga. Challenge ka rin. Literal. Literal. So, ano pa ba? May mga positive pa ba? Nakakatawa.
Oo, Positive. nakakatawa kasi mag-expect ka, kunwari Kaya nga, gaya nasa sa vlog. video, sa vlog namin, nag-expect talaga kami siya. ng chicken. Tapos, hindi ko naman inaano yung burger steak, pero pag sinabi mo kasing Jollibee, parang chicken, diba? Chicken. So, yun. Yun yung mga positive. Sa negative naman, Negative. Magastos. Tapos hindi mo alam yung kung magkano nga ba yung in-order nila. so yun. Pag, for example, parang yun yung ginawa namin. Kapag ang in-order nila is bucket meal, mapapasubo or ka talaga family size doon. spaghetti, Mapapagastos ka. mapapagastos ka talaga. Kaya kapag ginawa mo yung challenge na to, tip, kailangan meron ka talagang extra budget. Or malaki-laki yung budget niyo pag ginawa niyo yun. Kasi yun nga, hindi nyo nga alam kasi kung ano yung in-order. Tapos ito pa, isa pang tip. Kung gagawin nyo tong challenge, hintayin nyo muna na may umorder dun sa harap ng counter para malaman nyo kung isang person lang ba yung in-order na pagkain. So, para may clue na kayo kung magkano yun. Paano pala kapag sila 10, tapos dalawa lang yung nagpuntang nag-order. Yun nga eh. I-take nyo talaga yung risk. Kung Para pag isang bucket ganun. swertihan lang talaga siguro yung na-order So, natin. okay yung na-order natin. Okay, pero Sa yun. Jollibee. Okay naman siya. Mm. Kahit hindi ako nag-rice. Oh my God. Insert the clip. Hindi ako nagra-rice. Ano So, pa ba? yun yung clip niya. Hindi ako Hindi ako nagra-rice. nagra-rice. Yun lang. Kasi na-expect ko si chicken siya. Tapos sabi ko, I can eat the chicken. Yung chicken lang. Kahit walang rice. Tapos yun nga. Gusto ko sana, di ba kumain tayo sa Jollibee, gusto ko sana na ma-order yung yung chicken, tapos yung may spaghetti, di ba? Spaghetti, fries, burger, mga ganun. Yun. Ang napunta sa amin. O kaya yung Jolly Hotdog. Oo nga, ang napunta sa amin. Burger, steak, rice, and ice cream. And it's okay. Okay na, tapos na eh. Oo, wala na tayong magagawa Wala na doon. tayong magagawa. Kasi ginawa naman natin yung challenge. So, yun talaga yun. Yun na yung challenge. Kung para sa atin talaga yung order, para sa atin talaga yun. Ayun yung para sa atin. Oo. Huwag na kasi kayong maghanap ng iba. Kung ano yung yun na yun. Ano yun? Yun lang. Ano pa? So, yun lang. So, yun lang ba? Positive, negative. Basta masaya yung challenge ko ako sa inyo. Hindi nyo naman kailangan mag-vlog pag gagawin yung challenge. Try nyo lang. Oo. Pagkasama yung mga barkada Barkada. nyo. Pag wala talaga yung Tapos fries lang pala yung order nila. Barkada. buong barkada. Buong No? barkada. Okay lang sana kung pag sa McDo yung BFF fries, yung malaki. Ganun. Yun lang naman. So, let's go to, So, punta naman tayo sa mga nagpapa-shoutout, yung mga solid nating supporters dyan. So, gumawa ko ng post sa Facebook. Tapos, may mga nag-comment. Ang dami nila. Kami nag-comment, gusto magpa-shoutout. So, check namin dito sa phone niya. Oo, check Kasi namin dito. yung phone ko yung gamit dito sa pag... Sa So, ikaw muna. So, shoutouts nga pala kay Denmark Shop, no? And kay Unica Frialde Aquino. Next. So, shoutout din kay Froilan de Guzman Castro. Shoutout kay Ginia Fabia. Oy, lodi ko yan. So, Princess Orduña. Ano to? And Razel. kay Razel May Season. Special Oo, mention. Special mention. Yung Kajowa Challenge. Oy, may utang ka pa sa mga subscriber ko. Kasi ganito yun, guys. Dapat sila yung gagawa ng challenge. Oo. Na Yun talaga mag-jowa yung challenge. content namin. Yun, kaso nga lang, hindi natuloy. Kaya ginawa na lang namin, letting the person in front of you decide what I eat. So, yun na yun. Abangan nyo yung challenge. So, next, Colleen Ignacio. Hi. Hi kay Jumaika Marie de los Reyes. Na kaka-graduate niya lang at Congrats. SLU. So, congrats. So, shoutouts din kay Sherlendel Rivo Carino. And shoutout kay JC Faustino. Short for Janiel Kasaklang. And then, Bonnet C. Garcia na nagpapa-shoutout.
Shoutout din sa channel niya. So, may YouTube channel din siya. Search nyo daw, Kuya Bonnet. Kuya Bon. Okay. Shout out kay Fiona Jane Aquino. Hi. Sino pa? Shoutout kay Melchor Mejia. Shoutout sa'yo. Shout out din kay Kyle Albacete. Ah. Shoutout din kay Alvin Mendoza. LJ Moreno Samson. Hi. Hi. At kay Cardo Dalis. So Shout- kay anong pangalan niya? Ano pangalan nito? Basta yon, Cardo Dalis. Sabi Alam niya mo ako na yan. Brad tapos bigyan mo ako ng top fan badge. Oo, mamaya dun sa sa page ko, bibigyan kita ng top fan badge. So next, Nicole Valle. Kaislyn Sanchez Melendez. Shout out sa'yo. Tapos kay Jumel E. De Los Reyes, taga dito sa amin. Shout out kay Patrick Kahukom Sandoval. So, pinapa-shoutout niya yung YouTube channel niya na Diskarte Patatas. Discarte patatas. Oo, Diskarte Patatas. Fresh no? So, next. Shout out kay Lian Palaganas Magday. So, shoutout din kay Yang Jin C. Tan, short for Borga. So, next. Shout out kay JC Quinones. Giancarlo Quinones. Mm-mm. Quinones. So, shoutout din kay Gilo Samson. Yun. Tapos kay Basti Nash Nash Estrada. Estrada. Shoutout din kay Jefferson Lopez na may collaboration kami na kanta nila Kio, and then i-check nyo yung video namin na cover. Nakasama ko si Jefferson Lopez. Tapos plug ko daw yung channel niya na Spikester. Yun, Spikester. So ilalagay ko na lang dyan sa description ng video natin. Then next, Shout out kay Kurt Estrada. So, shoutout sa'yo. Shout out sa'yo, nag-comment. nag-comment kasi ako. And then shout out kay Julina Gamboa na kakapasa lang. nakapasa? Oo. Nakapasa siya. Oh, congratulations. Okay. So, shout out din kay Sheila May Nunez. So, yun lang yung mga nag-comment na mga nagpapa-shoutout sa amin. And then, Wala na. wala na. Sabi ni Dieter, close na po itong shout out. Next sinabi time pa talaga yun. Yan. So, ayun na nga yung video natin for today. So, kung nagustuhan mo itong challenge na to or video natin for today, kung may mga suggestion kayo na gusto yung ipagawa sa amin, sa friends ko, You can leave. you can leave a comment sa baba. I-comment nyo na yan kung anong gusto nyo ipagawa sa amin na susunod na challenge, kung ano man yan na challenge. So, don't forget to like, Don't forget to give us a thumbs up and leave a comment. Share nyo na rin sa inyong mga friends tong video na to. and don't forget to hit or suntukin mo yung subscribe button, and then huwag mong kakalimutan yung Yung notification bell. Click nyo yan para ma-notify kayo every time na mag-upload siya ng bagong video or vlog niya sa channel niya. So, yun lang guys. Thank you for watching!